What's up mga kaworkies, ang magandang tanghali na po sa atin mga kaworkies. So today's vlog is gagawin ko is bubuin ko na yung aking slingshot na bubuin ko na siya ngayon kasi last day yung upload ko, yung ginawa ko to, di ba? So ito yung aking slingshot holder na stainless steel na ginawa ko. So ayan, so kung gusto niyo makita kung paano ko to ginawa, so panoorin niyo sa aking latest video na in-upload. So yan mga kaworkies, so tapos na yung ating slingshot holder. So ito na siya, yan, yan. Para makita nyo paano ko to ginawa, yan. So this is a stainless steel. Yan, so binuo ko siya. And then meron na ako dito ang mga rubber, siyempre ang kailangan natin. And then yung balat ng sapatos. So itong balat ng sapatos na ito is galing sa safety shoes ko na nasiga. So ginupit ko. So maliit lang ang gagamitin ko kasi ang bala ng ating slingshot is solid metal na bulitas. Yan, tingnan mo ito. Yan. So talagang solid siya. Kaya pag tumama ito, talagang solid din ang tama. Yan. So may pagkakalag yan pag tinamaan. So yan, kaya tara, let's go, buuin na natin to. Panoorin mo paano ko to buuin at gayahin mo na rin kung gusto mo. Pero bago yan, kung napanood mo to at bago ka lang sa channel ko, so wag mong kalimutan na mag-like, share, and then subscribe. At saka pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa akin mga newest video. So tara, let's go! So yan, una nating gagawin is ito munang ating rubber, kakabit natin dito. Yung sa harap ng tanda ni Ate Cherry, yung bahay ng paloob doon. Doon sa loob na yan. Hindi, yung isa. Saan ka? Di ba dalawa yung pangalan? Ay, doon kalala. Pag dahil dito, kakalilan kaya ito siya. Ayun nga, ayun nga. Sa loob din. Ay, no, kaya na. Inom? Baka kasi mabubukin ko doon. Sabi niya. Sabi mo mo. Hindi, sinabi ko. Ba't mo naman bubugin? Yung kapatid mo naman. Siya ang bubukin mo. Anong taon ka ba? Parang nasa masisindad na Ikaw lang ka. Then next nating kakabit is ito nating ano ko na kayo? Magpipisa niya. Ano siya? Naglandian. Nagdaroon pa nga namin yun eh. Kunwari. Oh, kaluluwa ng magkaya kami. Kala nyo may mga ibon pa yung meron pa yung kunwari nga rin kunwari patay na siya, dinala ko na sa hospital. Patay na yung sasakyan ko bag. Panaginip mo? Ha? Panaginip mo? Hindi. Sinrag lang namin yung yung ibon na nahuli. Tawa kami dyan eh. Ba't patay yung ganito namin? Clear. Ganito nga. May ilo nga din kami. Maliit. Alam mo, saan dito sa kamay. Huwag na makabuhay pa.
Lipatan ano yung tenga mo ilalagay sa dibdib. So maging nurse. So yan mga ka-workies, so buo na yung ating slingshot. Yan. So tara, testingin natin kung gaano to ka-accurate itong ginawa natin. So tara. Bumanda. Double kill na. Nice, wall kill. Banda pa lang, kailangan. Pabansin pa lang. Sabi niya, ibabanda yung bala eh. Ngayon niya. Sabi. Ano ulit? Kita. Oo. Yeah, kita nyo mga ka-workies, super accurate. Tumama. Yun. Tumama na naman. The second time around. Double kill na. So yan mga ka-workies, so tetestingin naman ni Bagani Bisdak ang ating slingshot. So yan yung ating target. Yan. Yan, oo. Uy! Kapol. Muntik na. Uy, muntik ulit. dalawang doubles. Double kill. Paano na lang? Apat na tira. Banda. Nandun isa. Isa lang ka wala eh. Ano? Patisting ka ba? Ha? Lang, nahirapan ka na hanapin yun. Oh, banda na naman. So yan nga mga ka-workies, so na-testing na namin yung aking slingshot na ginawa. So medyo accurate naman siya, naka-double kill pa. Yan. So yan. So thank you for watching kung ikay nakapanood sa aking video. So yun na nga, wag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, and hit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga newest video. So thank you for watching, and God bless you. Goodbye.